Gusto ko lang gamitin ng pagkakataong ito para i-congratulate ang partner ko. Grabe! Lil Vinci! Yeah, no? Grabe! Alam mo, dude, napanood ko sa YouTube. Kinabahan ka, no? Hindi ako kinabahan. Hindi ka kinabahan? Ready na ako eh. Hindi, pero ito talaga yon. Napanood ko sa YouTube Yan. channel ng Love Radio Manila yung music video natin. Natin. Dito sa Love Radio na written and composed Yan. by Titangelo / Lil Vinci. Sa mga hindi po nakakaalam Titangelo po, bago po siya maging DJ, siya po ay artist na si Lil Vinci na kumanta ng Chinita girl. sample niya. Kaya nga ako nag-DJ na. Uy, dude, pero ang galing mo dun sa pag-compose mo dun, tsaka ang galing nung rap part mo dun. Thank you. Kaya ikaw, Kabisyo, kung hindi mo pa napapanood yun, panoorin mo na nang magka-views naman kami at magkaroon kami ng share dun sa monetization. Kumita naman kami. Oo, makikinig ka na nga lang ng music, di mo pa kami Yan. papakitain. Charot lang. Bidarot. Pero dude, bilang isang artist na talaga nagkikreate ng mga Iba't ibang jingle. iba't ibang jingle, Talagang ganyan. song sa ibang tao. Nadalian ka ba sa pag-create ng jingle ng Love Radio? Hindi, dude. Marami magagandang kanta yung Love Radio na at hindi alam ko sa sarili ko na hindi ko matutumbasan yun kasi na yun parte na ng history ng Love Radio. Kumbaga Napaka-humble mo, dude. Yes, pero ako naniniwala ako na kaya natin baguhin yung timpla ng mas makabago, modernong tunog naman. Yun ang naramdaman ko, dude. Yes. Nung pinakikinggan ko yun, sabi ko parang it's a brand new me, it's a brand new Love Radio, Yes. it's an elevated Love Radio sa makabagong panahon na kasama ang AI. Yan. Ganun talaga. Kailangan yun eh. Kailangan yun. And kailangan mo na talagang sumabay sa lahat. Kailangan mo nang alamin kung paano yung pinaka-proper na technique ngayon. Kasi kung hindi mo alam, may pag-iwanan ka. Ay, ganun ba? Yun talaga. Kaya pala naiwanan yung kilala natin dyan. Wow! Yun talaga yun. Kaya pala naiwan yung kilala namin dyan. Ikaw nakikinig ka ngayon, naiwanan ka. Kasi nga, hindi ka naghanap ng bago. Yan. Diba? Ganun lang yun eh. Anyway, Kabisyo, eto bagong mga sikreto na naman ang mapapakinggan ninyo simula ngayong Lunes, April 6. Kaya naman, Kabisyo, kapit ka lang dahil mamaya mapapakinggan mo na ang Rocky Secret File with Titangelo sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize yan. Basic. Susunod na ang Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!